Hello po, ako po si Sunny Mejia ng Pinoy Peña. Una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat at lagi ko yung nandyan sa panonood ng aking video. At siyempre, gusto ko rin ipakilala sa inyo yung ating cameraman para makita niyo naman po yung kanyang mukha at makilala niyo naman po. Halika na kasi para makilala ka na nila dyan. Lagi ka nasa likod ng camera eh. Andyan na. Ito na po. Lagi kasi itong nagmamadali eh. At syempre gusto ko rin pasalamatan yung mga, syempre katulad ng sinabi niya, salamat po. At huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-subscribe. Salamat po!